Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagpatanid ngunyan ang Philippine Red Cross Molecular Laboratory sa mga namimeke nin COVID-19 test certificate dahil may katakod na penalidad ang ahensya pag nadakop na namimeke. Ang patanid ginibukan PRC matapos madiskubre na ang PRC test certificate na ginamit ni Julius Vega Alfone na may address na E. Rodriguez QC Peke. Makondukta nin hararom na investigasyon ang PRC as in legal na aksyon kontra sa nagigibo nin pamemeke nin COVID-19 test certificate. Sinabi o hinagad kan PRC sa publiko na gumamit nin QR code printed sa walang parte kan PRC test certificate para maberipikar ang pagiging lehitimo kaini. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sige po, marhay na aga giraray sa Indo, mga tugang balta na kita sa DCGB this time. Hatod sa Indo kan PhilHealth Region 5 ang programang Usapang PhilHealth kada Webes. Puyan tangani po na maserbihan ta. Sa tuyang mga kahimanwa, para mas na may paabutan mga serbisyos, beneficios na ipinagpapaabot po kan PhilHealth. Almost 30 minutes po yan na mga pag-ore-restore niya to may kinaaraman sa manlain-lain na ipinagkataong benepisyo kan ahensya di gobyerno. Yan. Pwede ka mo mag-text sa kuyang numero kung nigo ka mong queries manungod sa PhilHealth. Mga kahaputan nindo, beneficios as in iba pa. Ang number is 0961-759-0888. Yan, 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Pwede man sa sakuyang Facebook account, hanapon lang nindo, Pio Fernandez. O dyan po sa chat box kan DZGB News Online sa Facebook. Sige, wag na nating patagalin. Hoy, nakaw! Present yung kapitapitagan. Dalawang kapitapitagan. Si Madam G at si Madam Larry. Uy, kayong dalawa dyan. Ganda umaga. Hello, Sir Pia. Good morning po. Magandang morning po sa iyo, sir. Mula po dito sa PhilHealth Regional Office 5 live na live po kami ni Gigi naroon. Parang mag-guide po ng magandang mga balita at napapanahong mga kasagutan sa ating mga katanungan tungkol sa PhilHealth. Sama kami para dun sa ating mga taga-subaybay. Meron po tayong 30 minutes ulit po para sa araw na ito. Si Ms. Gigi naroon po, sir, ay kasama ko ngayong araw. Yes po. Thank you, Ma'am Marie. Good morning, Sir Pio. Good morning sa DZG. And of course, good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth. Tutok po kayo. Napaganda na topic namin ngayong umaga. Ay, opo. Wala ka bang napapansin, Madam G, kagaya mo, nagbo-bloom ang ating present ngayon na kasama.
Ano lang ako, sir. Medyo matagal ako hindi ka na naman nakasama. Pag absent ka, sinisiraan ka nito ni Madam G, Madam Lery, di mo la alam. Monitor ko Kaya dapat wag kang absent na absent. Well, anyway, ito mga kasama natin, mga taga-Philot po, napagaganda at ang daming naibibigay na impormasyon nito ni Madam G, ni Madam Lery, and yan po kinakailangan, lalo na ngayon. Daming mga nagkakasakit magano, and stress, dami, mga kausa ng pagkakasakit. And ngayon na may mga lockdown, may mga quarantine, yung may mga restrictions, dami nagbubuntis. Dami nabubuntis. Ba't kaya? So pag-usapan natin ng pagbubuntis. Di ba? May mga package kasi dyan kaya daming nagbubuntis, Ma'am G, Ma'am Lery, pag lockdown. Oh. Pag-usapan natin yung pagbubuntis, hindi ko kung paano magbubuntis. Ayan, sir. Ay, naka. Anong magagawa ng PhilHealth pag kayo ay nabuntis? Yan. Ano yung magagawa ng PhilHealth pag kayo ay magbuntis? Pero ako walang kinalaman yan pag nagbuntis kayo, ha? Wala kinalaman yan. Ito po, di ba ma'am, itong isa sa mga one of the best part na ibinigay na regalo ng ating may kapal sa atin, especially sa inyong mga kababaihan, is yung to bear a child, di ba? Yan, yung magbuntis at magpalaki ng bata, ng anak, po. Now, may pwede bang gamitin ng mga miyembro ng PhilHealth yung kanilang insurance para dun sa mga nanay natin na nagbubuntis? And ano po ba ang aspeto ng pagbubuntis na sakop ng insurance ng PhilHealth, Ma'am Lery or Ma'am G? Go ahead po. Ayan, sir. Tama ka po, sir. Dahil nga po sa ating mga bundle of joy, yan po ang pinakaunang consider legally nanganak ng mga kababaihan. So, po ng PhilHealth ang mga benepisyo para sa ating mga nanay at sa kanilang mga anak. Kasi kapag tinignan natin yung data, sir, ng United Nations, meron na 11 na nanay na namamatay araw-araw dahil sa panganganak. O ito po ay higit sa kalahating milyon kada taon dahil sa komplikasyon ng panganganak gaya ng hemorrhage, hypertension, sepsis. Kaya nandiyan po ang para sigurado na mayroon ng pakete at benepisyo po para dito. Yeah, Sakop po ng pakete ng PhilHealth para sa panganganak, ang antenatal care or prenatal care, interpartum monitoring, assist in normal delivery at postpartum care. Ang lahat po ng buntis ay kinakailangan sumailalim sa prenatal care at the earliest time possible. So tandaan po, pagkaalam niyo pa lang na buntis kayo, magpa-prenatal check-up na agad. Huwag nang hintayin, Sir P, kung kailan laki-laki na nung tiyan mo ka ng pakwan, saka lang magpapacheck up. Di ba? Opo. Yes po, dapat po kasi magkaroon kayo ng record ng inyong prenatal check-up sa inyong mother's book para makagamit kayo ng inyong mga benepisyo. Ito po ay para masiguro din na kayo ay makatanggap ng tuloy-tuloy at komprehensibong pangangalaga para sa inyong panganak, ganun din during postpartum period.
kapag kayo po ay nakanap ng PhilHealth, lalo na po kapag lumaki na ang inyong mga anak, ay nandiyan na din po ang PhilHealth. Ang kagandahan pa sa ganitong estado natin, sir, meron din pong pakete or package or benefice ang PhilHealth na tinatawag po natin na no balance billing, kung saan po ito mag-a-apply sa lahat ng accredited na pampubliko at private maternity clinics at birthing homes. Para po ito sa lahat ng uri ng miyembro ng PhilHealth. So regardless po kung ikaw ay self-employed or kung ikaw po ay may employer. Ibig sabihin po nito, wala na pong dagdag bayad para sa lahat ng compensable na services sa mga facilities na ito. Para sa iba naman pong uri ng facility, ang higit sa pakete po ng PhilHealth, babayaran na lang po ito ng miyembro. So, binabayaran din po ng PhilHealth ang admissions para conditions tulad ng preterm labor at pregnancy-induced hypertension. So, hindi lang po yung pagbubuntis at panganganak in general, pati yung mga sakit na related to pregnancy covered din po ng PhilHealth. Dapat lang po tandaan na mga low-risk deliveries, vaginal deliveries lamang po ang pwedeng bayaran sa non-hospital facilities. Na-mention nga ni Ma'am Lery kanina, di ba po, na wala nang babayaran kung anak dito sa mga maternity clinics, birthing homes, lying-in clinics. Pero po, ang pwede lang mga anak doon ay yung mga low risk. Ibig sabihin po, yung mga wala pong komplikasyon ang pagbubuntis. So, i-discuss natin yan, sir, kung ano ba yung mga papasok doon sa high risk na mention po nito, yung walang complications. Ano po yung may mga possible na complications? Parati po natin tatandaan na hindi po binabayaran ng PhilHealth ang mga kondisyon sa non-hospital facilities. Kagaya po ng kung ang ating mother po ay 18 years old na ina sa petsa ng panganganak. Hindi din po natin siya i-allow sa isang, kumbaga complicated din po ang kanyang status. Bata pa. Yes. Kumbaga po, mas maganda po talagang sa facility siya kung saan mas, advance, mas mabibigyan siya ng karapatang services. Then, nandiyan po yung kapag ikaw, it's your first na baby po, na ikaw ay edad 35 years old, pwedeng magkaroon din po ng complications. Kaya na-advise po natin sa ating mga members ay doon din po sa hospital talaga magdiretsyo. Of course po, kung hindi sa mga masiswerte na merong lahi ng kambal or triplets, most definitely, sir, hindi din po pwede i-accommodate sa isang lying-in facility. Or kung ikaw po ay meron na ovarian cyst, uterine abnormality po, kagaya or myoba-uteri, then placental abnormality or the placenta previa, tsaka yung abnormal na fetal presentation po. Yung tinatawag natin, sir, na breech. Suwi sa Bicol. Yes. So, kung itong mga cases na ito po, kapag yes. So, na-mention na po ni Gigi na before ka pamanganak, dapat meron ka ng clinical check-up. Ano po? So, possible na na-determine na ito sa mga stages na yun. Kaya, at that stage pa lang po, ang assumption natin is diretso po talaga si mommy sa hospital. Yes po. So, kasama din po sa mga na-mention ni Ma'am Lery na hindi po pwedeng bayaran sa mga non-hospital facilities tulad ng lying-in ay yung may history ng 3 or more miscarriages or abortion. Yung marami na pong history na nakunan. Dapat po manganganak talaga yan sa hospital. Bawal po yan sa lying-in. Also, kapag meron na po kayong history ng stillbirth, again, dapat sa hospital po kayo. Kapag meron po kayo ng history ng major obstetric and gynecologic operation, for example, yung unang bubuntis niyo, CS, yung susunod po, dapat hindi po yan pwede sa lying-in, dapat hospital pa din po tayo. Ano po? And then, yung may mga mga problema, for example, uterolectomy, tinanggal po yung ibang parte ng ating reproductive system, yan po, meron dyan tayong dapat sa hospital tayo mga anak. Yung mga meron pong history ng medical conditions tulad ng high blood, yung mga po, kapag clinical check-up, nakita, may history kayo ng high blood or hina-high blood kayo
sa pagbubuntis, ina-advise po namin na sa hospital po kayo manganak. Ano po? Yan. Mahirap na po kasi baka magkaroon kayo ng tinatawag natin na pre-eclampsia. Pag meron po yan, delikado po yan, mami. Kaya as much as possible, kung mataas po ang BP natin sa pagbubuntis, manganak po tayo sa hospital. What else po? Eclampsia, heart disease, diabetes, thyroid cancer, morbid obesity, moderate to severe asthma, epilepsy, renal disease or sakit sa bato, bleeding disorders, lahat po yan. Kung meron po kayong history ng ganyan, hindi po kayo advised na manak sa mga lying-in clinic, manganak po tayo sa hospital. And of course, other risk factors na pwede pong mag-arise during the present pregnancy. For example, meron kayong premature contractions, nagkaroon kayo ng bleeding. Pag may mga ganyan pong komplikasyon, again, hospital po tayo. Ang kagandahan din, Sir Pio, dahil sa prenatal check-ups natin, for example, sa lying-in kayo, at napansin ng inyong midwife or ng inyong healthcare professional doon sa lying-in na kayo po ay medyo may komplikasyon ng pagbubuntis, sila na po mismo ang mag-a-advise sa inyo na maglipat at doon na lang po. Either way po, mapalaing iman yan, mapa-hospital man po yan, as long as accredited ng PhilHealth, makakagamit po kayo ng benepisyo. Yan, opo, no. So, siguro na Ma'am Larry and Ma'am G, you and I will agree na una, para maka-avail nitong mga package ito, mga benefits ito, dapat buntis ka, di ba? Yes. And furthermore, furthermore, dapat, bago ka maging buntis, you and I will agree na maghahanap ka muna kung sinong magbubuntis sa'yo. Hello po. O, naputol. Di ba? Dapat buntis ka. And furthermore, dapat maghanap ka muna kung sino yung magbubuntis sa'yo. Yung the one, sir. Yung forever. Sige. Sa actual naman na panganganak, yung actual ng pag-deliver, ano pong mga package naman ang pwedeng i-avail ng isang member ng PhilHealth? Go ahead po. And punta na po tayo dun sa pinakamagandang balita. Kung magkano po yung amount na shouldered ng PhilHealth. Kumbaga ito po yung pakete ng PhilHealth. Unahin po natin discuss, Sir Pio, yung about sa mother package, kung saan po kasama dito ang antenatal period, nandyan po yung entire stages po ng ating labor, normal delivery po at immediate na postpartum period. Kasama po ang follow-up visits din po sa loob ng 72 hours at hanggang isang linggo matapos po ang panganganak. So kung tayo po ay nanganak sa hospital, ang package po ng PhilHealth dyan ay 6,500. Kung tayo naman po ay nanganak sa mga infirmaries, mga birthing homes, at saka maternity clinic or dispensaries, ang package po natin dyan is 8,000 pesos. Opo. Para naman po sa normal spontaneous delivery package, so kung kanina po sabi ni Ma'am Larry ay maternity care package, yun po kasing complete na package kasama prenatal, panganak, tas postpartum. Dito po kasi sa normal spontaneous delivery package, hindi po kasama dito yung prenatal. Ano po? Ito po yung mga si mami pumunta ng hospital doon ng anak pero nagpa-prenatal sa ibang facility. So yun po yung normal spontaneous delivery package. Again, covered po dito yung normal low-risk vaginal delivery at postpartum period sa loob ng 72 hours and 7 days after manganak. So, package rate po natin dito, kung kayo po ay nanganak through NSD sa hospital, 5,000 pesos. Para naman po, kung kayo ay nanganak at nag-avail ng package ng normal spontaneous delivery sa infirmaries, dispensaries, birthing homes at maternity clinics, ang case rate po natin dyan ay 6,500 pesos. Yan. Meron din tayo, sir, na tinatawag na antenatal care package. Ito po yung mga essential na health services para po sa ating mga mommies.
during po the antenatal period, regardless po sa method ng delivery or pregnancy outcome, kaya tayo po ay cesarean or breech extraction, yung package po ng PhilHealth nito is 1,500. Sa ilalim po, sir, ng antenatal care package, meron po tayo na mga services na pwedeng ma-avail. At least, dapat po meron tayong 4 prenatal check-ups or visits po with the last trimester of the pregnancy. Then, dapat meron din po tayo ng prenatal visits and other services given, referrals, and outcomes of delivery na documented po doon sa record ni mommy. At saka dun po sa or mother's book or anything po na proof na makakapagpakita po ng kanyang check-up. Yan, opo, ano. Now, halimbawa, sa bahay lang ng anak, pwede bang makagamit ng PhilHealth insurance kung sa bahay lang ng anak? And ano-anong mga paanakan ng sakop po ng PhilHealth? Opo. Unfortunately, kung sa bahay po ng anak, hindi po siya covered ng PhilHealth. Tandaan, Sir Pio, meron tayong mga accredited hospitals and facilities. Unless pina-accredit mo, Sir Pio, ang bahay mo, Oh, anak mo. di pwede naman pa-accredit yung bahay. Dito tayo mag-anakan. So, bali po, again, sakop lang po ng benepisyo ng PhilHealth ang lahat ng panganak sa ospital, infirmaries, dispensaries, birthing homes, maternity clinics na accredited ng PhilHealth. Yan. Ano po ba ang dapat na mangyari dito, Sir Pio? Before pa po sila lumabas, dapat nakapag-avail na sila ng package. Hindi na po natin ginagawa na directly binabayad ng PhilHealth yung kanyang PhilHealth package sa member. Ano po? Ang ginagawa natin kapag tayo po ay nanganak, before pa po tayo lumabas, ay dapat na ibawas na po ang PhilHealth package na applicable. Yes, and of course, hindi natin in-encourage yung mga home delivery, Sir Pio, dahil hindi natin ito binabayaran dahil po, pinapangalagaan natin. Gusto natin masiguro yung kaligtasan ng ina at sanggol. Ayaw po natin na mga anak lang sila sa isang bahay na walang tamang kagamitan, tamang sterilization ng gamit. Kaya, ini-encourage po mommies, ngayon as early as now, kahit 1 buwan, 2 buwan pa lang po, kayo po mag-asikaso na ng PhilHealth, maghanap na ng accredited facility para handa po tayo sa panganganak natin. Yan, yung 'di ba maraming method of delivery, alin ang mga binabayaran lang diyan ng PhilHealth, yung method of delivery, and magkano yung package rate natin diyan, Ma'am Lere or Ma'am G? Go ahead po. Ayan. Ito, sir, na-avail ko po nung mga daka po, yung cesarean section. Yung policy natin is, ang in-implement natin na package para dyan po is 19,000. Yan, sir, yung ibabawas din sa total bill natin. Ano po? Then, meron tayong, sir, na complicated vaginal delivery. Ibig sabihin po na pwede itong with or without episiotomy, at saka yung mga 4 steps, yung package po ng PhilHealth dyan is 9,700. Kapag breech extraction naman po yung package ng PhilHealth is 12,120 na similar din po yung package amount para sa vaginal delivery after cesarean section. Yes po. So that is apart from the nauna namin nasabing packages earlier, Sir Pio, regarding the normal delivery. So aside from normal, covered ng PhilHealth ng CS, yung complicated normal delivery na kailangan ng episiotomy, yung pagpanganak ng suyi, and then yung vaginal delivery after CS. So lahat po yan covered ng PhilHealth. Yung sanggol na bagong panganak, covered din po ba yan ng PhilHealth, yung mga gastos, yung sanggol mismo? Yes po, opo. Kasi apart from mommy, covered din si baby. Meron po tayong hiwalay na package para sa mga newborns natin. Kaya ang tawag po natin dyan ay newborn care package. Ang halagang maaaring ma-avail dito ay 2,950 pesos. So ano po ba itong sakop ng newborn care package? So kasama po dyan, of course, yung professional fee, which amounts to 500 pesos. The essential newborn care, yung automatic na bibigay. Pagkalabas-labas pa lang ni baby, ito yung mga dapat na ginagawa sa kanya. Essential newborn care, again, that's 500 pesos. So apart from essential newborn care po, ay yung immediate na pag-dry ni baby, early skin-to-skin contact, timely cord clamping, non-separation of mother and baby for breastfeeding initiation, prophylaxis,
vitamin K administration, weighing of the baby, and of course, yung first dose ng mga vaccinations niya, like Hep B and then BCG. So, cover din po yan ng newborn care package natin. Aside from that, kasama din po ang newborn screening test that's worth 1,750 pesos. Ngayon po, expanded na ang newborn screening natin. Noon po kasi, 6 panel lang ang newborn screening natin. 6 na mga sakit lang ang nadidetect, pero dahil po dito sa expanded newborn screening natin, 28 na po ang nadidetect. Nakukunan lang yan si baby ng dugo galing sa paa, 72 hours after sa siyang napanganak. So, yan po yung expanded newborn screening test natin. Covered din po dyan ang newborn hearing test worth 200 pesos for the total newborn package rate of 2,950 pesos. So lahat po na kailangan ni baby sa first few days ng life niya ay covered ng PhilHealth. Yan. Oh, kung may komplikasyon yung baby, binabayaran ba ng PhilHealth yung ang newborn screening test kung ang halimbawa sanggol ay preterm? Yes, sir. Kung may sakit po, sir, si baby, ang kaukulang case rate po dun para sa pag-manage nito, yung kung ano po yung sakit niya, yun yung magiging first case rate natin, sir. At yung para naman po sa newborn care, ang magiging sa second case rate. Yan, opo. Halimbawa, laging lockdown, buntis ng buntis si Ma'am Larry. Hanggang ilang beses ka cover ng PhilHealth? Ang sabi ko kasi, Sir Pio, may limit yan. So, hanggang pang-anim lang ata na pagbubuntis. Pero dahil nare-recognize po ng PhilHealth na dapat lahat ng pagbubuntis ay covered at lahat ng pagbubuntis safe si mommy at si baby, nagbigay ang PhilHealth ng benepisyo para sa panganganak na unlimited. Regardless po kung pang ilan na pagbubuntis, covered po yan ng PhilHealth. So kung may only rice, may only buntis na covered ng PhilHealth. Buntis lang na buntis. Pero naman pa rin po sa ating mga mommies at daddies, maging ano pa rin po tayo, let's space out yung panganak natin kasi yung tamang amount lang. Basta kaya, Sir Pio, di ba? Basta kaya buhayin, bigyan ng magandang buhay yung anak. Kung kaya mo isang dosena, bakit hindi? Pero ayun po natin, sa kakayanan natin pagpalaki ng bata. Pero otherwise, covered po yan ng PhilHealth. At dahil ang kakayanan po namin ni Gigi ay hanggang isang anak lang. Kung kami isang anak lang. Bataga, isang anak lang. Sa ganda niyong yan Hindi isang anak lang. Sa ganda niyong yan. Yung kwan, pwede bang mag-file direkta ang member ng PhilHealth kung hindi na ibawas ang benepisyo? Na-mention ko nga po kanina, sir, na before po tayo lumabas sa hospital, as a member po, dapat i-assert po natin yung privilege natin na ma-avail na ang mga packages ng PhilHealth. So hanggat dapat automatic po ito na binabawas sa miyembro. Bago po tayo lumabas sa facility, pinapayagan lamang po ang direct file kung halimbawa kung hindi naibigay yung kompletong services ng facility sa ina or sa kanyang bagong born na baby, kung saan po ang patient ay nagbayad para sa drugs and medicines, nagbayad din po siya sa laboratory, tsaka nagbayad din po siya sa iba pang services na dapat sana ay available sa facility pero hindi niya na-avail. So, pwede din po naman tayong mag-direct file kung hindi po naibigay ng number of mga kaukulang ng document, meeted or holiday, hindi po siya automatic na nababawas sa natin. Ito sir, ng mga situations na ito, most of the time, internal arrangement po ito with the facility. Pero ang baseline po na rule natin, always po natin tatandaan na kapag tayo po ay pumasok sa isang hospital, automatic po dapat nababawas na yung packages before pa man tayo lumabas. Ayun, opo So ang tanong dyan, handa na ba kayong magpabuntis? O maghahanap ng magbubuntis? Sige, Ma'am Larry, Ma'am G, sa inyo pong imbitasyon uli sa ating mga tagapakinig. Go ahead po. Ayan, thank you so much po, Sir
Here, as usual po, nandito kami nag-admire po ng inyong pagiging number 1 PhilHealth advocate at kasangga po namin pagdating sa pagbibigay ng napapanahon at tamang impormasyon sa ating mga miyembro. We value our partnership with DCGP po, sir. Sa ngalan po ng aming PhilHealth Regional Vice President ay saludo po kami sa inyo, sir, at salamat sa partnership na natin ngayon. Para po sa ating mga taga-subaybay, maraming salamat po. This is already our second year na po namin ito halos na ginagawa ni Gigi at parami po ang ating mga taga-antabay. So nais po natin siguraduhin sa ating mga kapwa Bicolano na nandito po tayo ang PhilHealth Regional Office 5 para po patuloy na itupad ang adhikain at intensyon ng bayanihan ni Hir Asmanwa at para magbigay po ng dekalidad na serbisyo sa lahat. Sa ngalan po namin Regional Vice President RBT Henry Almanon, taus-puso po kami nagbibigay ng pasasalamat at pagtugay po. Bukas po ang regional office ng PhilHealth at local health insurance offices na matatagpuan sa iba't ibang probinsya at malalaking cities ng Bicol Region. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga questions, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center, 8441-7442. Sige po, thank you so Yes. much, Ma'am G Yes. and Ma'am Larry. And hanggang sa susunod po na episode ng ating Usapang PhilHealth. Salamat, asin amang Diyos ang magbantay. Bye-bye! Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng